Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuosan. Masantos tan maabig ya kabuosan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong talas programan maabig ya kabuosan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nakalupyo dasayan kabuosan Mak Timog ti Pangasinan Dennis Mujares. Kaya bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Dennis Palaganas. Ago natan na Biyernes Thanks God it's Friday. Pizza 22 at bulan na Agosto 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Laki binubugbog sinasagsag na saray anamiran minor de edad. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Igarang katao sugat-sugatan at agawan aksidente kaya rin ng babanggaan sulimaran luluganan. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Street level individual akalwutan nataklay na uloy Shabu asamsam. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Duwaran motorsiklo at tubakyar at karsada, duwara subiktima imbate ket patambalan. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Jad balita da nasyonal. Duterte himirit na lamot iyapan samantalan makapaway jad ICC. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Low pressure area nayarin na magmaliw ya bagyo. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Agaaligan na hikutibo so drug test sa Jad Senado. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan. Abuyak ya flood control project na DPWH Jad Oriental Mindoro na aruman. Balitad kabuosan Jed Radyo Pangasinan.
Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Street level individual akaluwatan at ginawan drug bypass operation ya ingkasa at oras na alas 12:50 na palbangon jada Purok 5 Barangay Alingan Bali na Bayambang Pangasinan. Kinabat so nariston suspect nga ranton dyan na Hili Makaraeg de la Cruz de Third. 24 anyos si Katoy siningkat ya tampol na saray kabiyangan na Bayambang Pulis kaiba sa 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau 1 Jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 Red San Fernando, La Union. Asam-samad di man na suspect so sa kaya hitseld transparent plastic sa siya yan ang kariga na Cebu. Walay balaton na 0.34 gramo, mang kantidad na 2,312 piso. Tansakay genuine 500 piso bill, yan usari ang panpain o bayba sa money. Asam-sam o sa may suspect. So, wala na inariston tampol. Tan ginawa sa inventory na saray kumpiska na item at mismo narapan na suspect tana sa barangay official sa kabiyangan so testigo ya nalapo at sa Department of Justice panamaglay ng Ariel P. Ferrer sa may suspect tan sa ebidensya so nawit jada police station na Bayambang tan sa kaso ninsungay na Republic Act 9165 yun sa group laban na Davidlan suspect. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Limaran luluganan nan babanggaan at oras na alas 6:25 agawa jad Provincial Road na Barangay Carmay isa Baloy na Rosales, Pangasinan. Sa Reimbolvio luluganan na Toyota Fortuner akarehistro at ngaranan na Daryl F. Del Monte. Tansaya sumama ni Juanan Alexander Miana Del Monte. 66 anyos ang kapilisensya tanang si Katoy walad influensya na alak. Awalaan na pasahero ya kinabat ngaran ya Stephanie Rain Dato Del Monte 19 anyos. Mitsubishi Jeepney ya akarehistro mo at ngaranan na Mamerto Bruan na Juanites Jr. Tansaya sumama ni Juanan na Ronaldo Flores Preto, 58 anyos. Sa may V3 Aluluganan, Pangkayarian tan mama ni Juan Mat na Marilyn Martinez Lumigo, 42 anyos sa kaiba sudwaran ng minor de edad at Abitlan Luluganan. Sa may kumapat di Luluganan, Suzuki Raider 150 motorcycle ya karehistro ngaranan dyan na Aaron Cardano na Mambayan na Barangay Kulang, Bulinaw, Pangasinan. Tansaya suwalan na mamanihuanan na Ran Jacob Galamgam, 22 anyos ang kapilisensya. Lasunod si Katoso manangaran na May Lago Casanuba, 18 anyos tan sa may kumalima Yaluluganan. Honda TMX 155 motorized tricycle mamanihuanan na sa Tornino Posido Gonzaga Jr., 51 anyos. Jada ginawa ng investigasyon na Rosales Police. Akabatan sa may Toyota Fortuner sumamarat jada north direction. Lega niya sa may Mitsubishi Jeepney. Tan na vehicle 3, vehicle 4, tan vehicle 5. So manutumbok lapod police yabatik na Fortuner. So sigato sige mamgam ad linya na sa may vehicle 2 tan vehicle 3 kabiyangan sa may vehicle 4 tan 5. Ya abangga Toyota Fortuner. So the king na sa may luluganan ya kumadwa
Tan si Malpok iray manutumbok irang luluganan niya wala ibunog na sa may abitlan Fortuner. Sa may driver na vehicle 1, vehicle 3 tan vehicle 4. So grabe na sugat-sugatan. Tan si Karem Batik jada Trauma Center jada Barangay Karmay, Balay na Rosales, Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 26 anyos siya laki pinantutulungan niya sagsagan tan na bugbugan na animeran na minor de edad. Yagawa so incidented oras na alas 9:40 na labi jada tunggal dum barangay Kamagsingalan balay na Sual Pangasinan. Kinabat sa biktima na si Narciso Alimurong Villion. Dan sa may animeran na suspect ya minor de edad. Jada ginawa ng investigasyon na Sual Police tan base di statement na biktima tan sa involved ya minor de edad. Jad oras na alas 8 na labi sa minor de edad so manaamos taman na uninom na alak. Jad abitla na lugar nan si mabiso biktima tan si karaya awalaan na sangsangan na. Sa may biktima so binubugbog tan sinasagsag na saray minor de edad. Ako na duwara na sagsag jada parte na ulo tan sugat jad nandaroan parte na laman na biktima. Lega niya sara may minor de edad mat. So ako mat na sugat tan si Karasong Batik na Sual Rescue Team jada Sual Primary Care Facility Infirmary jad Barangay Kawayan na Sual Pangasinan. Pian tambalan su inako dan sugat bangbalat sa may biktima so inyalis jad Region 1 Medical Center jad syudad na Dagupan. Ari kubor so inusari yakot selyo ya walay dukayton na 20 pulgada manlapulagputan niya ang sa may tarima. Sa minor de edad so in turnover jada Sual Municipal Social Welfare and Development Balay na Sual Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran na motorsiklo at bakyar karsada, biktiman batik yung patambalan na agawa so aksidente oras na alas 10:40 na kabuasan jada Barangay Poblacion East, Balay na Natividad, Pangasinan. Sa involve Black Rusim Matso 150 motorcycle yang po plaka mamanihuan ng Benji Directo Arquisa 45 anyos ang po lisensya tan akalason da sikato so manangaran na Aga Santillan Viernes 32 anyos pareho nagakasulong na helmet saraya sugat-sugatan na ya biktima. So wala na embate kada patambalan sa may mismo na abangga o kabangga ada sa may abitlan na motorsiklo sa sakay blue black Euro motorcycle ya 150 mamanihuan ng Bonifacio Galang Andres 50 anyos ang kapibong banantong lisensya jay ginawa investigasyon na pulis akabatan sa may Rosi Motso so wala na umbabatik mamarap jad west direction laga niya sa may Euro motorcycle so mamarap mat jad north direction na nasikaraso kasabi dabitlan lugar yaing kagawa na aksidente ng kalautla jad intersection sa may Euro motorcycle so timunda jad paglay na karsada laga niya sa may Rosi motorized tricycle so umbobol tambang balat abanggaton niya so abitlan na Euro motorcycle singaga na sa may impakatawakyar na duwarang motorsiklo imbate kare duwarang biktima kada patambalan na piantambalan na so agamurandan sugat. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katubukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapagada sa balitad nasyonal wajanire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway naluyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin, alas 6:21 na po ng umaga, 6:21. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, Almusal Balitang Nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Muling hiniling sa pre-trial chamber ng International Criminal Court ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pansamantalang paglaya ng dating lider sa hindi binanggit na bansa. Ito ang ikalawang pagkakataon na hiniling ng kampo ni Duterte na pansamantalang makalabas sa detention facility ng ICC. Tiniyak ng abogado ni Duterte na susundin ang mga kondisyon at makikipagtulungan sa korte sakaling pagbigyan ang kahilingan. Nitong Hunyo, unang hiniling ng abogado ni Duterte sa ICC na palayain sa isang hindi ibinunyag na bansa. Napaulat din na pumayag ang hindi binanggit na bansa na kupkupin ang dating lider. Sinabi ni Kaufman sa nilagdaan niyang dokumento na kinumpirma ng prosekusyon na hindi kokontrahin ang pansamantalang paglaya ni Duterte. Kasalukuyan pa rin nakakulong si Duterte sa The Hague habang naghihintay ng paglilitis para sa mga kasong crimes against humanity kaugnay sa kanyang war on drugs noong mayor pa ng Davao City at nang maging Pangulo ng Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nasa The Hague, Netherlands nang muli si Vice President Sara Duterte upang bisitahin ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang ikaapat na pagbiyahe ni VP Sara sa The Hague simula noong maaresto ang kanyang ama noong March 11. Kasama ni VP Sara sa pagbisita sa kanilang ama ang kanyang bunsong kapatid na si Kitty Duterte. Mismong si Kitty ang nagkumpirma ng pagbisita nilang magkapatid sa dating Pangulo sa isang panayam na pinaskil ni Atty. Harry Roque sa kanyang Facebook page. Ayon kay Kitty, naging mahaba at masaya ang pag-uusap nilang mag-ama. Sinabi rin niya ng dating Pangulo na nais nitong sabay-sabay silang apat na magkakapatid na bumisita sa kanya. Wala pa namang petsa kung kailan matutupad ang hiling ng dating Pangulo na mabisita ng kanyang apat na anak. Hinihintay pa siya o anya ng schedule ni Davao City Representative Paulo Duterte at Acting Davao City Mayor Sebastian Duterte. Bago nagtungo ng The Hague, bumiyahe muna si VP Sara sa Kuwait noong August 15. Dumiretso rin siya sa Paris, France noong August 18 bago tuloy ang binisita ang ama. Samantala, sinabi ni Kitty na hindi pa siya sigurado kung makakadalo ang Vice Presidente sa confirmation of charges sa kanilang ama na nakatakda sa September 23. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, walang balak ang ehekutibo na ipasailalim sa drug test ang kanilang mga opisyal at mga tauhan. Sinabi na Executive Secretary Lucas Bersamin, dati nang ginagawa ng ehekutibo ang ganyang proseso para hindi masabing orihinal ang ideya ng Senado na drug testing. Paliwanag pa ni Bersamin na kapag may nahahalata na sa mga opisyal at kawani ng ehekutibo
ay pinapa-examine kaagad ang mga ito para matukoy kung gumagamit ng iligal na droga. Sa katunayan, anya lahat ng mga ahensya ng gobyerno na may duda sa kanilang mga kawani at opisyal ay ginagawa ang drug testing. Matatandaan na nagugat ang pagpapadrug test ng ilang mga senador at kanilang mga staff matapos ang kontrobersya sa umano'y paggamit ng marijuana ng isang staff ni Senator Robin Padilla na si Nadia Montenegro na nagbitiw sa kanyang trabaho. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nadagdagan pa ang nawasak o bumigay ng mga flood control projects na itinayo ng DPWH Mimaropa Regional Office sa lalawigan ng Oriental Mindoro dahilan sa umano'y mahinang uri ng ginamit na materyales. Sa barangay Bigaan, San Teodoro, Oriental Mindoro, bumigay na ang river dike sa Subaan River na mahigit 100 meters ang istruktura kung saan ay nangangamba ang mga residente nung dumanas naman sila ng grabing pagbaha sa panahon ng bagyo at habagat. Base sa report, nasa kabuuang 600 meters ng dike ang nawasak na sumasakop sa Phase 1, Phase 2 at Phase 3 ng proyekto. Noong July 23, 2025 ay bumigay na ang proyekto matapos ang pag-apaw ng ilog at malakas na agos mula dito dulot ng southwest monsoon o habagat. Una na rin nagpahayag ng pagkadismaya si Oriental Mindoro Governor Humerlito Bons Dolor sa pagbigay ng siyam na bagong tayong road dikes sa ilalim ng flood control projects ng DPWH sa iba't ibang lugar sa kanilang lalawigan. Sa kasagsagan ng southwest monsoon noong July 23, 2025, binisita ng opisyal nito noong nakalipas na linggo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, may potensyal na maging isang bagyo ang Low Pressure Area o LPA na nasa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 24 na oras. Ang LPA huling namataan sa 705 km silangan ng Infanta, Quezon. Kumikilos ito pa Kanluran, Hilagang Kanluran at tatahakin ang Northern at Central Luzon ngayong Biyernes. Dahil dito inaasahan na magiging maulan ang malaking bahagi ng bansa ngayong weekend dahil sa epekto ng LPA at habagat sa bansa. Makararanas naman ang kalat-kalat na pag-ulan at maulap na kalangitan ang Metro Manila, Bicol, Region Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran dahil sa turo ng LPA ayon sa Pag-asa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambuong at almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, alas 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs?
Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmalen, Paborito, Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tadyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:34 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray naka-olupyo da sa kabuwasan. Maktaron lingkor ati magti Pangasinan Dennis Muharis. Kaya ba mo si kapaborito Errol Horado? Jada Technical Control si Engineer si Engineer Dennis Palagana sawa, pero natan si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Biyernes sa pizza 22 sa bulan na Agosto 2025. Iba nyo kami adasaray paningbat adasaray ang patapatangiran na issue adasayang kabuwasan.
No wala ratan sa kabayuran ipasabi ya balita impormasyon sa aray issues aray AAU at sa aray batingol iran opisyalis. Tawag kilabat at smart number tayo 0939-100-9931 o dino globe number 0927-974-2784 o dino sa may personal ya text line ko 0946-503-6465 ara may kinmat ara may gabay day unubat at saray issues awa tapian na firmat awa agibabaga na may si single out onda kayo Tasi kami at mangipasabilabat na sara may duga ya impormasyon at sara may nagagawa at kaliber-liber at luyag na Pangasinan. Nang kalotla at asaya so ang patapatang ya issue natan singa hotcake ya issue ni paakar at sara tay flood control projects. Dahil may mga pinarating sa atin na may mga tiba-tibang mga contractors. Lalong-lalo dito sa lalawigan ng Pangasinan. Good morning, Kairol. Good morning. Abigtan masantos ya kabos. Akin ay medyo maluti ka natan ay. Maluti lara. Maluti lara. Walay balita. Wala laray. Mangkulipaspas. Mangkulipaspas tan manlaylo. Itong manlaylo kayo natan nan ibubulgar laray kabulastugan. Itong isang kontraktor sa 2nd District. Dalawang kontraktor pala sa 2nd District. Sabi nila tiba-tiba daw at umaapaw daw ang bulsa nila. Umaapaw ang kailang bulsa. Grabe mo tan mo. Sentak si uli po labat amay malapod kin. Malapod sa arati flood control. Hindi, tiba-tiba daw itong mga dalawang kontraktor dyan sa 2nd District dahil hindi raw tumatanggap ng tungpats yung kailang congressman dyan. Saan na pupunta yung kanyang tungpats kung hindi siya tumatanggap, di ba? Siyempre pupunta doon sa mga kontraktor. Ang alam kong kontraktor na gumagawa sa mga info project dyan sa 2nd District ay itong Bersun Construction Supply. Actually, pigararamo. At saka yung isa pigararamo ditan. Pero ang namamayagpag dyan ang namamayagpag dyan itong si Bersun Construction Supply at saka si Purugas. Purugas ba? Parang naalala ko yung programa ko ng Sabado, yung Purugas ng Bayan. Sila daw yung namamayagpag dyan sa 2nd District. At lahat ng mga projects nitong congressman dyan, kapag darating dyan, gusto lang i-disseminate sa ibang kontraktor, dadaan ka sa dalawang kontraktor na ito. Sila yung dapat na kausapin. Berson yan, Berson? Berson. Kaya nung sinabi sa akin na itong dalawang ito talagang namamayagpag dyan sa 2nd District. Hanapin ko nga yung at lumulubo ang kailang bulsa. Hindi naman na specify kung anong lumulubo, kung parang lobo na yung sinibukan mo o dino amay ito tawag saman. Aplatan ka at ken bumba mo kung lumulubo, anong klaseng lumulubo kako, basta lumulubo yung kailang bulsa. Dahil sa napakaraming mga projects daw dyan. Ngayon ang tanong dyan,
gaano ka yung kalidad ng kailang trabaho, quality ba yung kailang trabaho, hindi ba substandard yung kailang ginagawang mga infra project, kaya't kuan eh. Ang taan na pang quick. Ano yan na? Second district. Second district. Kaya sana kung hindi tumatanggap ng tungpats yung congressman dyan at siyempre mapupunta doon sa dalawang tiba-tibang congressman, tiba-tibang kontraktor dyan. Dapat na gawin nila yung yung maganda at maayos na infra project na hindi magiging substandard sana, para maniwala ang taong bayan na yung pinapairal ng congressman dyan na transparency, maniwala ang taong bayan sa kanyang leadership. Itong dokumento ko dito hindi lang Berson. Meron pa yung SOTA. SOTA. Oo, may SOTA rin eh. Yung TOSO. So, iba yun. Sikatutan siguro katungtungan damit. Ngayon, nasa second district ang pinag-uusapan. May second district, sakop kasi ng sakop ang Dagupan City. Hindi, second Pangasinan district. Pangasinan, second Pangasinan. Itong dokumento ko dito, second Pangasinan. The engineering district yan. Pero ang pinag-uusapan yung distrito na sakop ng congressman. So tiba-tiba yung dalawang kontraktor. Berson Construction and Trading, widening of permanent bridges. Diyan sa mga tarim. 48 million. Ayan. Ansan widening of permanent bridges along phase 2. Another 38 million Berson. Ansan permanent puro bridge widening of permanent bridge Bongalon. Bongalon. Diyan sa Labrador. 27 million. Widening of permanent bridges. Kurambing Bridge. Puro 42 million. Parang yung kantang Bridge Over Troubled. Construction of riverbank protection. Riverbank protection. Kabayawasan mga tarim, 66 million. Berson Construction. Tiba-tiba talaga itong Berson Construction. Construction of riverbank protection along Agno River, Pangapisan Norte, 93 million. Berson Construction. Another riverbank protection. Maglalaki ang proyekto. Bunlalakaw mga tarim, 94 million. Talagang tiba-tiba itong Berson. Construction improvement access road leading to Manibok, 9.5 million. Berson Construction. Talagang namamayagpag talaga itong application Berson. of road safety facilities, may silaw-silaw, 48 million. Berson Construction. Another Berson Construction, 3.5 million. Berson Construction, 863,000. Mulag tambalaga. Talagang grabe naman itong Berson Construction. Siya lang yata yung paborito ni Congressman. Another pailaw, road lighting. Para kikintab naman yung mga barya. 43 million. Etong binabanggit ko ay 2025 ito So from January up to the present. Road lighting uli 20 million. Berson Construction. Grabe. Construction drainage 4.7 million dito na barangay Baay, Lingayen. Sana. Grabe talaga. So ang pinakamalaking project na ginagawa ng Berson Construction Trading ay mga bridges, ay mga tulay. Bridge kasi ito yung mga nabanggit ko kanina, yung mga lighting. Kasi may narinig akong 93 million. Grabe, 93 million ano yan, yung tulay ba yan?
yung bridge over troubled money. Ay! Iba yung nakakaon ko Iba yun. Iba yung parang kasing tunog kasi ng aking kinakanta na bridge over troubled water. Ang nasabi ko, bridge 93. over troubled money. Yung 93 Oo. ay actually 94 man. 94 million riverbank protection. Riverbank. 94 million. Riverbank. Bank. Oo. Kumbaga bangko. Hindi, riverbank protection. Riverbank. Okay. So magkano 'yon? Nathan, wala matso construction to dyan. May babagam 93 million. 93 million. Walay nan text dyan agto kono antay gagawan dararaya may congressman ay. Aganta. Walang idea yung congressman. Bakit naman? Wala daw idea sa mga Mga project. sa mga tongpats. Oo, wala talaga sa mga tungpats yung yung congressman mga SOP kasi Oo. wala daw kinalaman yung congressman dahil agto ko naman aawat. So ibig sabihin, may aawatan to, walad sa may dwara. Correct. Yun ang sinasabi ko eh. Kuno. Kaya nga pag gumagawa sila ng mga IMPA project tulad ng tulay, tulad ng mga riverbanks, umapaw din yung kailang bulsa. Dahil sa tiba-tiba sila sa mga project. Kasi habang binabasa ko ito, may mga nakakasingit na mga ilan lang. Ilan lang pero matutumbukan mo na so kaya sa person. Karamihan sa mga project base dyan sa record. Ito linawin natin 2025 lang tong binasa ko. Base Pwede dyan. pa tayong umatras ng 2024, 23 hanggang 2022. So kailan ba naging congressman yung kwan dyan, di ba? Second term na. Second term niya na ngayon. So bali kwan na 4 years. Nung 2022 siya nag-umpisa. So 3 plus 1. First term niya, tapos ngayong 2025 nanalo uli yung congressman sa 2nd district. So pa-ikalawang termino niya na, pang-apat na taon. So talagang tiba-tiba itong itong Berson na construction kaya marami siya mga project diyan sa 2nd district. Ang isa daw sa mga dapat na pagmanuhan mo dito, mampinsiw ka at sa tay Pulgas. Edwin Pulgar. Apigan mo tayo pa Hindi kasi apigan mo tayo pa nagbilay apelyido ta ni. Hindi kasi naalala ko yung aking kwan naman yung programa ko ng Sabado yung special na balita. Yung Pulgas ng Bayan. Meron kang Pulgas ng Bayan. Pero ito iba ito. Iba, magkatunog lang. Ito yung body nung may-ari ng Berson. Na construction. Talagang namamayagpag umaapaw ang kailang flood money project. Flood control. Karsada, Taytay, Araratan sa project. Umaapaw yung kailang flood money. Kaya kung hindi tumatanggap yung congressman dyan ng tungpats. Magano? May kasabihan tayo, 'di ba? It takes two to tango. Dapat meron kang ka-partner diyan. Kumusta naman ng DPWH? DPWH pa rin. Alam ko. Ano bang sabi ni Senator Ping Lacson? Ilang porsyento bang napupunta sa DPWH? 8 to 10%. Malaki rin, no? Hindi sa amin ho galing yan, Galing ho kay Senator Lacson. Mas lalo na pag nagsalita na itong si Mayor Magalong. Ano sabi? Na wag na tayong maglokohan dito. Si Senator Marcoleta mo manaya, may wag na tayong maglokohan dito. Tama. Kaya dapat imbestigahan yung mga project dahil nangyayari nga dyan sa nasyonal, dapat bumabaring kayo dito sa mga probinsya. Kaya, tayo lang naman ng tayo lang naman ng medyo nakakapag-issue ng ganito dahil meron tayong data. Kasi meron tayong mga presyo kung kailan inumpisan at kailan matatapos. Ayan, kahit dapat na ibigay yung tamang kalidad ng proyekto. Meron tayong hindi kahapon ng substandard
para sa ganun ay mapanatili ang good governance. Aba, Di ba? dumadaan po kami sa proseso. Oo. Meron pong bidding nangyayari. Ay, teka. Ilang porsyento ang back? 4%. Yung Bids and Awards Committee. 4%. Na unong at kina na Senator Ping Lacson lalamat. Ikaw tayo Ping Lacson ta. Siya, meron siyang data eh. Meron siyang yung estimate sa kung bakit maliit na lang ang pupunta sa project. For example, sabi niya 100 million 'yan. Ang 60% pupunta na sa mga kuan na yan. Ngayon, yung bumagapang 40% na lang ang naiiwan. Umaagos na yan sa mga yung mga opisyal o kaya sino mga kuan diyan. Yung kuan lang natitira na 40 million, yun na lang ang mapupunta sa project na yun yung ang ginagawa nila hindi tumutugma doon sa yung matindi naman na yan, aliwak naman na yan, sama yung pambagak. Amay DPWH, amay district engineer, unong at kinan Senator Ping Lacson, ay 8 to 10%. 8 to 10%? Oo. Malaki. Yan yung district engineering office lang 8 to 10%. Si Senator Lacson, hindi naman magsisiwalat ng ganyan na mga kung wala lang siyang data. Kung wala siyang data. Ito pa, meron pa silang tinatawag, matindi pala ito. Meron pa silang tinatawag na contractor's profit. Kung merong sobra. Contractor's profit. Contractor sa pirapit. Pirakupit. Meron pa silang another 2 to 3% na naman. Yung DPWH. Ay, nako. Grabe naman. Yung sa may Bids and Awards Committee. Unong at kina na Senator Ping Lacson Lamat, 5 to 6%. Malaki. Ang matindi dyan. Ano matindi? Yung 20 to 25%. Kanino pa pumunta yun? Doon sa nagpapondo. Ngayon, eto na. Kung hindi tumatanggap ang isang congressman dito sa Pangasinan, saan mapupunta yung 20 to 25%? Siyempre, sa kontraktor. Nitan. Kaya tiba-tiba nga umaapaw ang bulsa ng nung dalawa dyan sa second district. Dahil hindi tumatanggap yung kaya ng congressman. Yung diba? yung na-play, alam mo yung boses ni ni Senator Ping Lacson kahapon. Na ipinlay natin. Pwede nating i-play uli ngayon yun pwede. Ilang minuto lang naman kasi kanya naman sinabi niya siniwalat niya mismo sa Senate. Public yan siniwalat niya mismo. Pakinggan natin. Ayan. Na automatic na binabawas sa mga proyekto. 5% value-added tax. 2% withholding tax. 1% para sa bonds and insurances at 1% materials testing. Ibawas na rin natin yun yung mga legal. Contractors profit na 8 to 10%. Halimbawa, sa 100 million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa 82 million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mr. President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, SOPs at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. 8 to 10% para sa mga opisyal ng DPWH. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na 6% lamang ang parte niya. May extrang 2 to 3%. District engineer. Swerte daw, pag 6% lang ang kunuha ng district engineer. Pero may magandang sinabi siya hindi pa yan nagtatapos. Meron pa yung katayan dyan, katayan. Katayan na. 10% para sa mga opisyal ng DPWH. Okay. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na 6% lamang ang parte niya. May extrang 2 to 3% pa na parte ang district engineering office para sa? Kung may sosobra sa contractor's profit. Na kung
meron pang ano ha, 3 to 4. bonus 2 to 3%. Oo, na kung kung may matitira. Yung kikitain na sana ng kontraktor, Oo. kakate pa siya ng 2 to 3%. Grabing katayan ha. Wala nang natira, pati yung mga buto na kinuha na lahat. Pati yung buto inilaga at hinigop. Oo. Okay, ulit. Sige. Na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mr. President, lulunukin na lang ng contractor. 5 to 6% para sa mga miyembro ng Beach and Awards Committee or BAC. 5 to 6% sa back. sa back. Sa likod. Sa likod ng district engineer. Sa likod ng sisipain patalikod. Oh, Kickback. hindi. Ibig sabihin lang back sisipain ng bids district and award engineer. committee. Oo. Oo. 5 to 6% Mas sila. malaki. Unong at kinan? Senador Ping Lacson. Okay. Oho. 0.5 to 1% para sa COA. Ay. Mr. President, May kukwak pa. Ha? Magkano yung porsyento? to 1%. Uli. Ito mo, ng kung contractor. 5 to 6% para sa mga miyembro ng Beach and Awards Committee or BAC. 0.5 to 1% para sa COA. 0.5 to 1% para sa kukwak. Oh, sige, tuloy. Mr. President, meron pa ngayong tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Teka. Ayan. Doon sa Parking sinabi fee. ni Senator Ping Lacson na 5 to 6% na Parking fee. Ang pagkakaalam ko naman iba ho yung parking fee doon sa royalty. Correct. Yung royalty kasi, Yung royalty, yun kung yung kaninong lisensya, hihiramin ng gagawa. yung subcon. Oo, Yung subcon. Hihiram doon sa main contractor. Ipapanalo na nila, hihiramin yung lisensya, 5% yun. Yun yung tinatawag na royalty. Iba ho yung parking. Yung parking para doon sa congressman na nagtrabaho. Hindi. Yung parking naman, kunyari sa isang distrito, may pumasok na project dyan na hindi naman kinalwit nung congressman, pero may nagpondo na iba, tulad ng party list. rin ang gagawa at iba ang gagawa. Ayun. Kunyari, sa second district, may dumating na pondo dyan. Galing sa taas. Meron ding magaling na magkalwit dyan, bukod dun sa congressman. Yung parking fee, na 5 to 6. na 5 to 6%, kailangan mong magbayad. Yun yung parking fee. Iba yung royalty. Iba yung royalty. Iba Magkaiba yung yun. pagkakapaliwanag ni Senator Ping Lacson dun sa pagkakaalam natin. Okay. Okay, tuloy. Lo and behold, Mr. President, 20 to 25% Dali. ang karaniwang Gusto ko to. kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mr. President, 20 to 25% ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Ayan. 20 to Mostly 25. sa mga district projects. Sino ba ang nagpapapondo diyan? Siyempre, congressman. Sino ba ang proponent diyan? Siyempre, congressman. Merong isang distrito dito mukha nila na magkapamilya ang inilalagay, di ba? O kaya may pangalan pa mula sa EPAL na pamilya. mula sa EPAL na politiko. Ang inyong this is where your taxes go. Gumaganon-ganon di ba? So halata na yung sinasabi ni Senator Ping Lacson at yung sinasabi niya na nagpapapondo nagkakatugma. So 20 to 25% napupunta sa funder o kaya yung proponent ng project. So, ano pong matitira doon sa proyekto? Kasi marami nang nakaltas So, binalatan na nga, kinatay nga, pero
pagdating sa project, wala nang natira. Ngitan. Walang na... Yung ibalik natin doon sa congressman na hindi kumukuha ng SOP. Sino tiba-tiba dyan ngayon? Kontraktor. Yung kanyang pinagkakatiwalaang kontratista, yung madalas na gamitin na lisensya. Buti sana kung yung SOP na 20-25% ibuhos din nila doon sa project Papalakpakan pa natin yan Kaya wala alam naman na hindi naman tayo pinanganak kahapon. Diba? Mas lalo na ngayon pinag-uusapan diyan sa Senado. Pinag-uusapan sa buong Pilipinas. Diba? Yung paano pa yung substandard na proyekto? Kaya nga, yun yung sinasabi ko yung mga project, dapat na gawin nilang kalidad din, yung quality. May district engineer na kung makapagsalita, kala mo di makabasag pinggan Yung pala, 5 to 6% din pala yung kanyang porsyento. Kaya nga meron pa yung district engineer, ayaw niyang magpapasok sa kanyang opisina. Dito sa may Santa Barbara. Ayaw niya. Yung tinatago ng district engineer na yan. Matindi ho dyan. Cordon sanitary, agaylay. Pagpasok mo sa gate, tatanungin ka, at ititimbre ka doon sa tauhan niya. Pag hindi ka kursunada hindi ka kilala, hindi ka makakapasok. Bakit? Katungtong mo, araramay man dangol labat. Ang opisina ay public trust yan. Public office is a public trust. Kaya, paano kayo magiging transparent dyan? Kung may mga gustong mag-interview, ayaw niyong papasukin. Ibig sabihin, may tinatago kayo. Para kayong merong pinagtatakpan. Hindi namin sinasabing itinatago niyo yung kalokohan niyo dyan. Pero, parang ganun na nga. Ang nangyayari. Bakit ayaw niyong magpapasok dyan? Engineer Gonzales. Ito, matindi rin dyan. Pagkatapos ng tatay, yung anak. Ano bang tinatago mo? Nabaho mo dyan sa loob ng opisina, Engineer Gonzales? Teka. Second district tayo, napunta tayo dyan. Hindi, kasi distritong pinag-uusapan din Sige, ganun yung kalakaran nila dyan sa may DPWH ng opisina ay Santa Barbara. Balik tayo dito sa second district. Pero ang namamayagpag ay yung Berson Construction. At saka yun sa isa. Tsaka yung kanyang may kwan ba yun? partner na Edwin Pulgar. Walang construction pro yun wala. Siyempre, Berson na nga ang ginagamit. Kailangan mo pa ba ng iba? Sila iba pa dito yung ginagamit nilang ibang yung ginagamit nilang ibang lisensya. Etong mag-partner na to. Dahil ang balita natin dyan, kahit na meron ng Berson, may ginagamit pa silang iba. Para hindi naman disimulado. Hindi, halata naman pag binasa mo yung data magkakasunod na Berson. Ano bang meron kay Berson na wala sa ibang kontraktor? Paborito. Ayan. Sige, magbabalik kami sa... Total, nasa second district na tayo. Kumustahin natin yung issue dyan sa may bayan ng Bugalyon. Itong si Mayor William D. Yung issue tungkol sa 3 Barracuda mamaya na pinapatay yung solar na ipinahinto nitong mayor. Okay, yan po tatalakayan natin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax,
brakes, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Oras alas 7:08 na kabusan. May patuloy na programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Saraya nakalupyo da sayang programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriyon lingkor ati magti Pangasinan Dennis Moharis. Ay bamat di tanad technical control. Asa may co-pilot tayo. Si Engineer Nixon Dakal. Tanjad na ikawanan niya side ko. Wadan si Station Manager Joey Baby. Masakbay ni nang say sikatayan talodya. Ayo, nasakbay. Dyan mo na ugip. Alas 3, watan lad, paway. Talagang makuli-kuli. Mampuyeng, aliwa ko no, 2:30. Makuli-kuli. Si manager. Untan niya talaga. Aha. Ay, good morning kay Mario Cabierto. Ayan, good morning. Kumusta na? Sabi niya, ito, ganun pa rin ang trabaho natin. Christopher Ico. Sa kaya unat, sa kaya pikiwot, sa kaya malimlim. Uy, may business to tan. Talagang mabalag mo ala. Correct. May pera sa basura. May junk shop to. Correct. Congratulations, Kuya Chris, ha? Si Imagine Acorda, good morning. Kanto diyay, untan tumat si Merlita Abilia. Good morning sir, sabi niya. Okay, good morning din. Kay Lorna Dumalanta Garcia Mejia. Medyo mahaba yung kanyang apelyido. Lorna Dumalanta Garcia Mejia. 3. Good morning sa inyo. Okay. Good morning po, mga sir. Marami ring project dito sa Mangaldan, nakatenga. Pwede paki-imbestiga rin. Mangaldan?
Mangaldan. Depende Ano, kung ano saan yan? galing project yan. Sunog nag-implementa. Ayan ba? Sige, National sige. Road, Barangay Roads. Anuhin natin yan, provincial talakayin roads. natin yan sa mga susunod na araw. Oo, kasi maraming tatlong klase yung daan eh. Mm. 'Di ba? Provincial roads, barangay roads at saka national roads. Ilang daan yung nabanggit mo? 3. Yung pang-5 daan. Iba 'yun. Ay, iba yun. Iba yung pang-5 Iba rin daan yung tuwad na daan. Oh. Meron din nag-text dito mula sa 0999 0620. Sabi niya, "Sir, dito sa Bunuan Binlok, may ginawa na substandard ni Soto," sabi niya. Okay, walay kintutan. Walay construction tutan. Ewan ko kung may linawin mo yung text ng texter. siguro Yung project, kung sinasabing project nitong Soto, si Nelson Soto siguro yan, wala hong construction, nangihiram, pwede. Nanghiram ng lisensya kay Suta. Gumagamit ng ibang lisensya. Kay Suta, pero ang pera punta kay Suta. Liit mata, laki kita. Nitan. Sige. Dumako tayo dyan sa may bugal Sa yun. bugal yun, itong Tree Barracuda, marami hong nangungumusta sa atin kung ano na daw ang update. Ito po ang update. Yan ang update. Ito ang update sasabi ko na sa inyo. Ang update? Wala pa rin, pinahinto pa rin. Nakahinto pa, nakatenga pa rin, nakatiwangwang pa rin. Bakit? Dahil nga pinigilan nitong bagong mayor. Bakit niya pinagilan? Hindi pa siguro na ibibigay yung kanyang hinihingi na rason. Yung 50 million reason? 50 million reason. Yan bang dahilan? Bakit mo pinahinto yung project, Mayor William Day? Ano bang dahilan? Ano pa bang ibang dahilan? Yun ang dahilan. Kasi may ebidensya Baka gustong magsalita nung mayor dyan sa bugal yun. Mayor! Bagitin mo yung mga numero. Bukas ang aming linya dito. Bukas ang aming stasyon dito para sa iyo. Agahan mo lang ng konti, mayor. Kung hindi po umusok yung puwet mo, pwede kang tumawag dito. 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784 o kaya doon sa personal na text line ko 0946-503-6465. Bigyan ka namin ng pagkakataon kahit ubusan natin ng 1 oras dito para ipaliwanag ang side mo bakit mo pinahinto ang naturang proyekto na yan ay malaking bagay yan, makakapagbigay ng trabaho para sa mga kabayan mo at makakapag-generate ng income diyan sa bayan ng Bugal yun. Malaking bagay yan. Kung ano man ho ang dahilan, kayo lang ho ang nakakaalam. Samantalang ikaw ang isa sa mga pumirma diyan sa Sangguniang Bayan noong ikaw pa ang Liga President na gusto mong may patayo yung solar power plant ng Tree Barracudas Energy Corporation. At parte po ng iyong property ay ibinenta nyo rin dahil gusto nyo nga rin na matuloy yung proyektong iyan. Kaya po sila nakakalap ng mahigit 50. Parang 50 hectares. Parang yung balon na matapos mong binitiwan yung lubid. Nung yung mismong timba na nasa loob, bigla mong hinila. Binalik na naman sa'yo, may karga na. Parang gustong palabasin ni Mayor William, di ganun. Gusto niyang hilain yung lubid na may karga na. Mayor William D. Tila yata hindi maganda yung ginagawa mo diyan sa bayan ng Bugal yun. Dapat ho yung mga ganyang mga investor hayaan mo with arms wide open. Correct. I-welcome mo sila. Dahil investor yung mga yun At the end of the day, sila ho yung magiging katuwang upang maging malago
ang isang bayan o Oh. isang Paano lalago lugar. yung ekonomiya kung may ganyan na ginagawa ng isang leader ng bayan? Mhm. 'Di ba? Oh, yung ang sabi mo, mayroong bagong update dito. mm, Pinahihinto pero di huminto ang Barracuda dahil alam daw nila nasa tama sila. oo, siyempre. Okay. So talagang nasa tama sila. Unang-una kasi in-endorse yan ng 3 barangays. At walang ano yan nung pagkaka-endorso wala hong naging problema. Oo. Kaya nga nakapirma itong 3 mga barangay Oo. at ipinursige ng Team Barracuda na sila ay makapag-negosyo, makatulong sa mga tao, makapagbigay ng trabaho at kumita ang LGU. Ang kwan dyan, ganito yan eh. Okay. Ano daw? Go to court. Sa korte na sila Go to court, Kuan at SB. Tan si Mayor William, di ba? Go to court. Sabi ni? Oo, sabi daw. Kanto dyan. Go to court, Kuan at SB. Tan si Mayor William D. Baka sa basketball court ang pinag-uusapan nila dito. Kasi ito, hindi ho basta-basta, hindi ho simpleng problema ho ang nangyayari dito. Okay, mga kaibigan. kung ganyan ang stand nyo, Mayor, na dadalhin sa korte, ay kung present nila sa korte yung conversation nyo, may ebidensya, ano ang mangyayari sa'yo? Yung tinatawag nating ease of doing business, sino ho ba ang tatamaan dito? Siyempre, ang local government unit headed by Mayor William D. O diba, hayaan nyo silang makapagnegosyo at makatulong sa inyong mga kababayan. Yung iba nga dyan nagkakandarapan na maghanap ng mga investor. Correct. Diba? Mga iba't ibang klase ng business. Ngayon, iba naman ang diskarte nuting si Mayor dahil pinahinto. Ngayon, pinapahinto. Kung ang sinasabi nyo, hindi, kasi may kulang pa na, bakit na-provide nyo sa Sangguniang Bayan yung resolution endorsing the project na without objection? Kung ano man yung kulang niyan, bakit dumadating sa punto na pinapahinto? Ngayon, malinaw po na mayroon kayong hinihingi na 50 million reason kaya yung pinahinto yung project. Yun po yung malinaw dyan eh. Siguro hanggat hindi na ibibigay ng Barracuda yung hinihingi ni Mayor na 50 million rason, hindi ho hindi ho tatakbo ng maayos. Ngayon, yung sinasabi nyo, okay, go to court, doon kayo mag-aarapan. Ngayon, pag hinarap sa inyo yung conversation nyo dahil merong ebidensya, ano ang sasabihin nyo ngayon? Yung pong ebidensya ng 3 Barracudas Energy Corporation na pinanghawakan nila ay malinaw po na extortion yan. Diba? Ito ang mga dokumento, kung ano mang dokumento ang kailangan, kaya nilang i-present. Kaya nga nakapag-umpisa yan eh. Correct. Wala namang problema yan. Sa nakarang administrasyon, ano bang naging problema? Sino ba ang gagawa at paplansa sa mga papilis na yan? Okay, mag-comply ang ano kaya kung component. Kung dapat na ba na makialam ang provincial government dito? Pwede. Pwede makialam dyan at imbestigahan sa provincial board kung ano po ang talagang punot dulo. Bakit pinahinto ni Mayor William D? Kasi makikinabang din naman ang probinsya dito. Tama ba? Tama. O dapat makialam gumalaw yung gobernador dyan. Kaya yung gobernador dyan. Dapat utusan niya ang Sangguniang Bayan kung sino man ang may hawak ng chairmanship na yan, patawag siya sa provincial board para mag-explain sila. Paimbestigahan nyo na rin kung bakit humihingi ng 50 million reason yung ngayon, dyan. Kung meron yan, it's time na ang proponent ng project ay gumawa rin ng hakbang laban sa mayor. Diba? Laban sa mayor.
o gumawa ng hakbang kung mayroong mga ebidensya na nagpapatunay na mayroong nga yung tinatawag na 50 million reason, 10 million reason para sa mga kasama. Kung mayroon yan, ebidensya na malaki po yan. Ina-accept po yan ng korte. Napakalaki naman kasing rason ang hinihingi. Oh. Siyempre, nag-uumpisa pa lang itong Barracuda. Alangan na ibibigay niya naman kaagad-agad yung 50 million reason na yan. Ang problema sa iyo, Mayor, kibago-bago mong Mayor, kaupo mo pa lang, hindi pa umiinit ang upuan mo, ganyan na ang bungad ng administrasyon mo. Yung nangunguna yung bulsa kaysa yung kapakanan ng taong bayan. Diba? Kaya, sige, kung ganyan, ang napasya... Ulitin natin yung numero dito, 0939-100-9931, Mayor William D. Mayor William D. Baka gusto mong, Sumagot! Sumagot ka na! Mayor William D. Huwag mong pilitin kung ayaw. At least, ina-announce natin dito, binibigyan natin ng tsansa na makapagpaliwanag din. At ibigay yung kanyang side. Pero hindi ho mawawala yung tanong pag kayo po ay nagpa-interview dito tungkol sa 50 million reason. Yan po ang dapat nyo sagutin yan. Mayor William D. ng Bugalyon, Pangasinan. Okay. Maka-5 nung tanong. Relax ka na ba? Good morning. Kinan Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Di tanad kintan. Bimalay. Talagang gabagabay nasaray taga Bimalay si Vice Mayor lapod matulong lawas. Saray ka kabali yan to. Maaro lawas. Kahit sino pwede niyang pakisamahan. Correct. Simple. Walang pinipiling tao, iba-iba man ang ugali, kayang-kaya niyang pakisamahan. Kasi si Vice Mayor Maminta galing din sa mahirap. Nag-umpisa saan yan? Nag-umpisa sa baba. Sa baba. Kininto niya yung kanyang buhay noon. Bago makapag may singatim makayan. Sikatwat pinantiwalaan nasaray pamilya Duque. Bayag pamilya Duquitan. Angga sikatwat ng serbi kinan former DOH Secretary Pingkoy Duque. Insan wala rin akaba tumalad tagay. Singa sa saray Villar family. Anta damot testing damot so sa may kapasidad tumat ya talagan maong niya to kanyan kinmat saray project arum no wala re kerewon to tampulmat itan ya Again, basta sa ugali tutan, anto may pakayari to, si Kato. Nisan in terms of may abig laman, wala ratan, so sara may na hospital era, wala rin una singer, karoon na tulong, napod sa may hospital bill, okay, sige, Ken, ipoyo natin pasintayo, so kinni, pamasahe yun Nung patamot ya si tumutay. Talagang anggap wala umpara di talada bali na Bimali at sa may karakop na satay ugali. Anin Vice Mayor Edgar Itaktak no maminta. Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, Pangasinan. Sa kimat ya kineta na may maong ya leader ikikinon niya maong ya leader edinteron loyag na Pangasinan lapulanti ed satay kulito ya man kalawit mo nasarate pundo para sarate projects aray proyekto ed bali na Mapandan, Pangasinan. So gabagabay na saray taga Mapandan nanimbunig ya ago pimasyar di public market lamat. Si Mayor Carl Christian Biga. Actually, dire-dire sikin tumatan. Dire-dire sikin trabaho tumata. Kini, may second tumat talagang gabagabay ko yung manlingkor. Kaliwan sa may porkit imboto da ka at itang ka na ito pisisina. Sikatu ande, duma.
Ang mga tamay panata to every Monday. On. Di ba? Mamalbangon ni. Antes siya man flag ceremony, mamalbangon ni mimisa. On. Saan kaya rito mimisa, un liborla at barbarangay. Kung saan, ang pawilak dyan abong, man almusal, saan alami flag ceremony. Oh, ganyan sila tutan so sa may Ang gapoy pipirmaan ko mo kanto, un liborak lalamat at barbarangay. on. Ganyan anong nang actually arara may kabalayan tutan ya kontan at palingki si Karainan Post. Anong nagkumatad post eh? On. Arara may kabalayan to so non-post iba, sa on. Kanyan inararo na saray taga balay na Mapandan Pangasinan si Mayor Carl Christian Bigo. Good morning, adakinan na Sir Jeff. Tsaka si Sir si Doc Felix, good morning. Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Madam Sila, good morning. Tan si Councilor Freddy Pinuliar. Yo. Good morning at si kayo. Ano, pwede pa? Exercise muna tayo. Exercise. Engineer, take it away. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat na Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Si Dr. Councilor Nestor Gabrillo. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Si Councilor Ardison Sorian. Councilor Joppy Loresco. Councilor Mike Zizo. Watan mo si Councilor Haberdani Messina. Kini medyo Si Liga President. Jose M. Paris Jr. Good morning. Si SK Federation President. Nariana Ayay Messina. Yung mga kapitan. Rekakape, si Kapitan Saldi Bauson na barangay Makabitu. Kalasyaw Pangasinan. Good morning, Jessica. Alagan makuli-kuli lawas siya. Ang pinibagan na sa rekabarangayan to. Lapod si Katumatlanti at imposposo to so sa ating manlingkor at barangay Makabitu. Si Abig Laman, Kapitan. Tamatan. Abig Laman. Agka ni Manggogolf. May manggugol. Agka ni Manggogolf natan. Lante. Kapitan na Barangay Rizal at San Carlos. San Carlos, good morning. Good morning, si Kapitan Awanti Pilak. Kapitan Joel Cruz. Ayan, si Kapitan Nanding Estabilio. Si Cap Jonan, di tayo nadlilimasan. Ayan, good morning. Wantan tumat si Liga President Buyet Magat. Talagang gabagabay mo at nasaray kaparaturan na kakapitan. Siyempre, marunong niya 86 barangays to San Carlos, pero si Kato nanlimaban niya liga unopposed. Pero last time tumala nawa. Last time. Mali, kinwet. Give your best for last. Si Kapitan Bob 25. Bob 25, ditad barangay Kintong. Kumapigalan na term. Malas na mo na? Kumadwa. Si Kapitan Bob 25. Nag-graduate ng San Pimawil, ang natan second term. Awampay timangga. Si belated happy birthday kay Don Ramon Bautista Sr. Abo! Ba nagagawa? Naruman lamot. So taon to. Pero sa may aura to at talagang edad 40. Don Ramon. 40 years old. So, naning numoy Kuya Ramon Bautista Sr. Edad 40. Agitan mampipi siya la. Agitan na talagang normal may kinto. Naninamuta may emisya na yun. Good morning, dito na Region 1 Medical Center. Si Kimanaya, Director Roland Mejia. Good morning. Si MCC, Yakonda, Medical Center Chief. Ayan. Yan ang tawag sa director. Good morning, Matt. At Sarah, dumaringal tayo. Dita First District, kumusta kayo dita? Apo, kakasnamat J6 District, kumusta kayo dita? Good morning kay Paolo M. De La Cruz.
Si Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Good morning po Ayan, sa sa may inyo. Lone District of Baguio. Ayan. Congressman dyan. Aha. Wala na? Bueno, wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik kami sa araw ng Lunes. Lunes nga. Lunes, okay. Oo. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Pahabol, si Sir Ben Gabobeliano, si Balesteros JM, si Ferdinand Soriano, Joseph Bartolome, tan si Mary P. Kirimit Estaria. Good morning. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Back to rolling ko, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Hoy, si Engineer Dennis yan. Hindi, kanina. Ay, kanina. Oo, Silang dalawa. umuwi na si Engineer Dennis. Aha. Ang tabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Bacani. Dito naman sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan